Hello everyone! Welcome back po sa aking YouTube channel. So in today's video ay gagawa naman po tayo ng isang masarap na baked sushi. But before that, cooking tips number 7 po muna. So start na po tayo. Ang una nating gagawin ay magluluto muna tayo ng rice. So while cooking the rice, i-prepare po muna natin yung ating mixture. Gagamit po tayo dito ng 2 tablespoons of vinegar. Usually rice vinegar. Kung wala, any kind of vinegar will do. Then 2 teaspoons of sugar and half teaspoon of salt. Then mix it well. So, ito na po yung ating nilutong rice kanina. Then, ilalagay na po natin yung ating mixture na ginawa. So, sa paggawa ng baked sushi, gagamit po tayo dito ng cucumber na hiniwa-hiwa ng maliliit. Then, yung ating crab stick. Yung ating furikake na DIY. Then, yung ating mango, yung rice na nilagyan ng mixture kanina, mayonnaise, and yung ating Japanese style mayonnaise. So, i-mix lang po natin yung cucumber, and then yung ating crab sticks, and yung ating mayonnaise. Mix lang po natin siyang maigi. So, once na na-mix na natin, ilagay na po natin dito yung ating rice. So, i-spread lang po natin yung ating rice dito sa ating pan. Then, dun sa ibabaw ng rice natin, ilagay na po natin yung ating minix kanina na crab sticks, cucumber at yung mayonnaise. So, ilagay lang po natin sa ibabaw. So, after that, ilagay na natin yung ating mango na hiniwa ng maliliit. So, next is yung grated cheese. Lagay lang po natin dun sa ibabaw. I-spread lang po natin sa buong ibabaw ng ating pan. And then, yung ating furikake na ginawa kanina, DIY lang po yung ginamit natin dito since wala po tayong nabiling furikake. So, after that, lagyan din po natin ng Japanese style mayonnaise sa ibabaw. Ganito po yung paglalagay. So, ayan na po yung ating sushi. Ngayon ay i-bake naman natin po ito. And after mga 15 minutes, pwede na po natin itong hanguin. So, ito na po yung ating na-bake na homemade baked sushi. And before I end this video, I would like to thank Miss Marian Rodrigo for allowing me to share my videos on her Facebook page, and dahil dito tayo po ay napapanood sa News Hour on Point. And please, follow na rin po ng Facebook page niya. And gusto ko lang din pong mag-thank you sa lahat ng mga nag-subscribe at sa hindi pa po nakapag-subscribe. Please don't forget to hit like, share, and subscribe to my channel. And turn on na rin po yung notification bell
para updated po kayo sa mga videos ko. Thank you all for watching! Bye!